For today's video, mag-unbox tayo ng isang item na nabili ko sa Shopee. Umpisa na natin. Hi and welcome po sa aking channel. If bago ka lang sa aking channel, make sure to hit the subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong content. Okay, so simpleng unboxing lang naman to. So for the past few weeks, inunti-unti ko yung mga gamit na kailangan ko sa business ko. So bumili ako ng isang item sa Shopee. So ito siya. Isang paper cutter. So umpisahan ko na ang pag-unbox or unpack. So kaya ako binili to kasi baka yung mga sarili kong labels, stickers. So at least medyo maganda yung pagka-cut niya kasi i-cut out mo siya ng gamit ang gunting. So hindi lang naman para sa stickers or label, pwede rin ito sa mga picture or even mga plastic materials. Simplihan lang natin ang pag-unbox. So well packed naman siya. Konting tupi lang sa packaging. So ito yung item. Alam ko A4 lang yung in-order ko eh. So yung brand niya Polaris na paper cutter. Yan natin kung ano yung mga content. So A4 nga siya. Malaki lang yung box. So pinili ko yung bakal. Yun. So wala naman siyang instruction manual. So yun lang. Tuba muna natin ito. So ayan, yung mismong item. So again, napaka straightforward ng use nito. So use niya is para mag-cut ng mga materials gaya ng plastic, paper, mga karton, ganun. So yun guys, dito na nagtatapos ang ating unboxing video. Kung nagustuhan mo itong video na to, make sure to hit the like button. Tulungan mo na rin akong ma-promote tong channel ko sa pamamagitan ng pag-subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So until the next video, see you!